kung saan buong tapang na nagsalita sa harap ng mga senador na i-focus ang investigasyon dito kay Anthony A. Abad dahil siya ang bida dito. Kwenesyon din ito ang pagtatakip ng mukha ng ibang mga testigo na dumalo sa pagdinig sa Senado. Ngunit sino nga ba si Anthony A. Abad yun sa pagdinig? Ito di umano ang taong nag-file ng petisyon patungkol sa pagsusulong ng People's Initiative. Tahasan ding sinabi ni Congressman Marcoleta sa pagdinig sa Senado na hindi niya ipagtatanggol si House Speaker Martin Romualdez, pero kung mapatunayan sa investigasyon na siya ang nagpondo sa People's Initiative, mismong magalang na makikiusap si Congressman Marcoleta sa House Speaker na bumaba na ito. If this congressional hearing ultimately found that the Speaker is the one who spearheaded this or funded this initiative, I will probably